O bakit? Libre ka ba? May bago kang client. Busy ako ngayon. Ano yun? Simula nung kinancel ka ng babaeng yun, hindi ka na kumuha ng panibagong kliyente ah. Kung sino man yan, wala akong pakialam. Sige na.ไม่มีคำถามเมื่อได้เจอเธอแล้วหากฉันได้พบเธอก่อนคงไม่มีวันเสียใจได้มีเธอจึงรู้ที่ผ่านมาที่ฉันไม่เคยเปิดใจ